Okay, yes! Tatlong ikot sa kanto. Balik ka. 20 minutes. Di ba maganda? Di ba hindi pa natin nakikita ang gawin ni Ponso? Kumanta. Sayo ka ng Careless Whisper sa gitna. Ay, meron ako Careless Whisper. Malakas yan. Mga music mo ha. Baka music. Dala! Dito sa puno. All dancing sa puno. Uy! Ayaw. Zero eh. Patay. Patay na. Bilis yan. Ito na. Wait lang, hanapin ko lang. Bilis yan. Hindi kasi ito yung original eh. Okay lang, scream mo daw yan. Okay lang. Hindi na. Tan tan tan! Ano yan? Ano yan? Careless Whisper. Gusto niya kasi Careless Whisper. Wala akong tunay eh. Hindi, okay lang. Ano na lang yung Careless Whisper yung version ni Jerry. Kaya naangkop yung music sa sayaw. Kailangan si Jerry sa sayaw mo na kahit ano. Truth na lang. Bawal na eh. Ako bawal ako kanina. Tsaka habang nagagangnam style yun. Uy, ano yung ginawa mo? Ano na? Go na. O, go nga.